What is up po mga tol? Tech is here. And ngayon po, gusto ko lang i-share na may dumating sa ating parcel. Yan. So, Shopee Racing to mga tol. Tara, samahan nyo ako. Buksan natin tapos kabit na rin natin syempre. Tayo po ay magpapalit ng ganitong type ng SC product. SC Tagalog mga tol. Yan. So, Shopee Racing. Tapos paano ito tanggalin? Hindi kita kailangan. Ito ko tol mga tatanggalin ko muna kasi hindi natin siya kailangan. Pero ayan tol, Shopee Racing. Tapos may kasamang bracket sa loob. Pero dito tayo magbabracket dun sa motor natin. Tara, samahan nyo ako mga tol, kabit natin. Bale, testing lang natin tong tunog ng ganitong SC Tagalog mga tol. Ma-check lang natin. Kasi sa ibang mga naka Z650, Ninja 650, ang ganda ng tunog nito mga tol. I'm not saying na hindi ako kontento dun sa tunog ng SC natin ngayon. Parang iba kasi to.
slip on naman to mga tol, ang gagawin natin is ilulusen lang natin yung ayun, yung dalawang ano na yun, spring na yun. Natanggal na natin yung mga springs mga tol. Yun. So tara, hatakin natin tong SC project na to. So nilagyan ko siya ng ganito in any case, baka tumama sa swing arm, pero hindi naman. So I do think that this is quieter, tong SC project na to. Kasi malaki siya, tapos may tip, wherein ito, ayan, mas maliit siya, tapos mas malaki yung bibig, yung bunganga ba. So ayan siya mga tol. Tara, kapit natin. Ay, kabit na natin yung slip on natin na SC project. This is obviously fake. SC Tagalog lang ba mga tol. Pero ayan siya. Let's see. Sound check tayo mga tol.